Chrisromz Motovlog. Magandang araw kakabzat. Chrisromz Motovlog nagbabalik. Once again, thank you for watching my vlog. At if you're not yet subscribed, please subscribe. And another episode na naman tayo. And for this episode, masisilayan po natin sa unang pagkakataon ng mga motovloggers dito sa Pangasinan. Saka mo lang talaga malalaman na meron mga motovloggers sa lugar nyo kung nag-start ka na rin. Bali, ang nangyari kasi kakabzat, nasali ako sa isang GC, overall GC ng motovloggers sa buong Pilipinas yun. Then sinala, kinuha yung mga lahat ng mga taga Pangasinan. Malapit ako sa Pangasinan, so doon ako nakabilang sa GC na yon. Then eto, nakita ko marami rin pala mga motovloggers dito sa Pangasinan. And sa unang pagkakataon, magmi-meet up kami. Magkakaroon kami ng tambike and konting usap-usap. Ang importante is makita namin ang isa't isa. So on the way po tayo ngayon sa Urdaneta. Masisilayan natin ng mga motovloggers. Sa wakas, hindi na po tayo nag-iisa. Magkakaroon na po tayo ng mga marami pang kaibigan. Gusto ko po sana kayo mga makikita ko mamaya. Hindi ko lang po kayo kaibigan sa pagiging motovlogger. Gusto ko po kayo maging kaibigan, maging kapatid, ganun. So God bless po sa akin, sa amin. Sana po maging successful ang araw na to. Hindi po ito mangyayari kung hindi dahil kay Lord. So salamat din po pala kay Mama sa pagpayag. Kung hindi nyo ako papayagan, wala pong mangyayaring ganito. Mahirap man akong payagan ng aking mama minsan. Salamat pa rin po. At least bago po ako umakyat sa Baguio para sa in-house review, ay enjoy ko naman ng mga ilang araw ko dito sa baba. So malapit na po tayo sa town proper ng Urdaneta dahil nandito na po tayo sa Quezon. I'm so excited to see you mga papsi, pare koy. Shoutout po kay Rev Motovlog, kay Bweshika. Hindi ko pa po memorize yung pangalan nila. So mamaya po magkikilala po natin sila. Pagpasensyahan nyo na nga po pala kakabzat dahil wala po akong masyadong content. Salamat sa Diyos, hindi niya tayo pinapabayaan. Iniiwas niya tayo sa kahit anumang kapahamakan. Thanks God. Big bags, man. Big bags. Daming big bike, oh. Shout out po sa mga may-ari ng mga big bike na to. Sana all may big bike. Malapit na po tayo sa mismong venue. Bali doon po kami magkikita-kita, mag-uusap-usap. Doon po namin pag-uusapan kung ano pong mga pwedeng mangyari ngayong araw na ito. Dahil medyo maganda-ganda naman pong panahon. Sana po wag umulan mamayang hapon. Nakakamiss magbiyahe dito sa Urdaneta. Dati halos araw-araw ginagabi pa ako Ngayon madalang na lang. So hopefully kakabzat, makita po natin sila agad, no? Dahil medyo medyo magkakalayo pa po kami sa ngayon dahil hindi pa na-reach yung usapang oras. Wala pa kami sa tamang oras, sa pinag-usapang oras. Nakapagtaka, ang daming sasakyan ha. So ito nga pala ang pagbabago dito sa Urdaneta. Ang pagbabago is yung mga one way. Para sa akin po maganda po ang naging resulta. Marami pong
agree sa naisip nilang paraan. Ayun, ano gusto ko. So kacabzat, nandito na tayo at medyo I am confused dahil hinahanap ko pa sila. Asan ba yung YTC dito? So pati yung isa nawala oh. Nag-aabang dito. Saan ngayon kami? So pupunta muna tayo dito sa Petron habang i-chat po natin sila kung asan na po sila. Baka mag-change venue po tayo. So dito muna tayo sa gilid. So mga kakabzat, ending ko muna dito ang aking video. See you mamaya pag alam na natin kung asan sila. A few inches later. Nandun na kaya sila, Paps? Sabi ko doon na magkita-kita kasi harap lang kasi Ember Mall. Doon tayo magkita-kita para sabay-sabay na tayo pumasok. Sige, Paps, susundan ko na lang muna kayo, Paps. Ha? Susundan ko na lang muna kayo, Paps. Sige. Tara na. Itong si Rev, paano yun? On the way pa lang ata eh. Sabi ni Rev, pinangan nandito na sa Sayang eh. Para dito malapit na yung sa Sino na pinupapunta niya dito? dito sila manggagaling sa Baguio. Ayo. Sige, sige pa. Bawal din dito. And that's Mr. Rev Motovlog with his friend. Ako, cellphone na lang eh. And sino na to? No, Paps. Oh, Kacabzat. so nakarating din eh. Na-meet na nga natin ang mga motovloggers ng Pangasinan. At hoy, napakasaya dahil sa wakas nasilayan natin sila. Na-meet na natin sila. Iba palang pakiramdam pag may mga kasama ka na. So ito nga po si hindi ako sure, Bweshika ata eh, Paps. RC200, man with the RC200. And naku, wala akong ano eh. Ito, meron nata. Kailangan natin magbigay. Oh. Ako, ito naman si Lakwatserong sniper. Okay, let's go. Oh guys, kacabzat, subscribe to their YouTube channel. And of course, sa aking channel, Chrisromz Motovlog. Once again,
Ayan po si Bweshika at si Rev sa harapan ko. Luckily, di naman nakakaya ang ating dalang sasakyan. Kahit puro sila mga matataas na brand, Yamaha, KTM, ano ba? Kami, nakakawasaki naman kami ni Pops Rev eh. Kawasaking may halong badya. Huwag yung minamaliit ang badya dahil ang badya is ano tawag doon? Rouser is power. Nakapares kami naka-rouser. Siya is naka NS. Rouser NS. Then ako po is naka RS. Then ako ngayon na-surprise dahil yung dating, kakaiba po yung dating ng kanyang NS. So kailangan natin magbukas ng shield ng double visor natin dahil medyo sa sariling mundo tayo. Paki-communicate tayo sa kanila. Napaka-sexy ng KTM RC200 oh. Sana all. Ito si Kuya naka-Duke 390. Hello, Babs. Ang hihingi ng mga nasa harap ko eh. Ito si Pops Rev, mukhang may pinagkaabalaan doon ah. Romel po. Romel. Okay mga paps, sinantay talaga tayo nila mga paps, mabait nila. Mga paps, kung napapanood nyo to, nagpapasalamat po ako sa inyo dahil naging part po ako sa inyo. Napakasaya po sa pakiramdam yung mga hindi nararanasang bagay na kung saan magiging masaya ka. Problem. Ito oh. Okay na ako dito. Okay na ako dito. Hello mga kacabzat. Nandito po tayo ngayon sa SM Urdaneta together with the other motovloggers. Then sama po natin ngayon si Pops, anong name ng channel niyo ba? Bweshika Vlogs. Oh, yan, pa-subscribe po ng kanyang channel. Visit na lang. Yeah. At syempre kasama rin po natin si Pops Rev. Di ko po siya kilala. Kasi ayaw niya bakit yung mukha niya. Sige. Ayan sa mga pare ko, subscribe kayo. Rev Motovlog, alam niyo na yung mga pare ko. Ayan, subscribe din po kayo sa kanya. Syempre, si Pops, Lakwatserong Sniper. Lakwatserong Yan. Koboy. Ewan ko kung gusto niya reveal yung mukha niya. Okay lang. Okay lang. Yan, salamat Pops. Sa pangakalakwatsa, please subscribe to channel Pops. Channel mo? Chrisromz Motovlog. Chris Motovlog. Hey, hello Pops. I'm Chrisromz. That's my YouTube channel. And nice to meet you, Pops. Are you planning to motovlog or your Well, motovlog? it will be soon. After I will gonna get my bike, the big bike. After that, I will gonna have a vlogger and we're gonna have my own in the YouTube. We can get subscribe. It will be soon. Not now, but really, really soon. Subscribe to it. Thank you, Pops. Yeah. Thank you. So nandito kami sa KFC Urdaneta. Tapos lang namin kumain. Ngayon papunta na kami doon sa YTC. Siyempre dito lang din sa part ng Urdaneta. So medyo paulan na dito. Naku, huwag na sana umulan. Huwag sana umulan. So tara na. Tara na, maraming satsat. Tara na at imimit pa natin yung iba nating mga kasamahan. Mga ibang motovloggers. Nandun na raw po sila sa venue. So YTC. Hi! Ang
Ganda ng tunog ng motor nila, oh. Ganda pa ng itsura, oh. Ganda pa ng pangalan. Okay, let's go. At nakalimutan ko ulit mag gloves. Ay, wala na nun akong gloves. At kung makikita nyo nga ngayon, kacabzat is lahat kami dito ay nagbablog. Kasalukuyan silang nagbablog ngayon, kacabzat. Nasali rin ako sa contents nila sa wakas. At ganun din sila. So napapanood nyo sila ngayon sa aking channel. Ngayon, tara na. Go! Sana Sana'y huwag umulan. Sana'y huwag umulan. Keep distance. Sino yan? Wow, higher CC bike. So ganda ng riding position ni Pops Rev, oh. Nakayuko, oh. Ready for bakbakan. Naku, so lililim muna tayo. Nakakalimutan ko lagi mag gloves, eh. Tuwing malapit ang pupuntahan, nakakalimutan ko mag gloves. Ay, stoplight, 44 seconds. Naku, sayang po ang aking memory card. Habas 5, 4, 3, 2, 1. So, dito na ang ating mga ibang kasamahan. Nag-aantay. Naku, wag sana umulan. Muli, nagpapasalamat ako sa inyo mga paps, dahil naging part talaga ako sa inyo. At ito na nga ako, si Jetmarco Vlog. Ewan ko, mukha ata akong predator sa helmet na to, eh. Di ko ata bagay ito, eh. At lagi ko na lang dala-dala ang aking vlog. You know that KTM, pahawak tayo ng konti. Bakit umuwi na yung iba? Ay na sila. Nawagpas po sila. Sobrahan po nila dahil medyo binilisan ko, eh. So, mamaya, iti-test drive po natin ito kung iiwan nyo pong kanyang susi. So, nakalimutan ko pangalan ng YouTube channel niya, eh. Ano na yung pangalan ng YouTube channel niya, Pops? Bweshika? Bweshika? So, Bweshika, Pops Bweshika, wag mo iwan susi mo. Wag mong iwan yung susi mo, Paps, at baka itanga ito ng Chrisromz Motovlog. Ang ganda ng seat call, oh. Kala ko, matigas. Ang ganda. Yeah! Jetmarco Vlog. Magbablog para... So, Lakwatserong Koboy. Koboy Sniper. Yes.
Tama ba? Kasali pa ba yung sniper? Ha? Kasali pa ba yung sniper doon? O Lakwatserong Lakwatserong Koboy lang. Koboy, ayan. Subscribe po kayo. Once again, sabi ko na yun kanina. Visit my channel mga kalakwatsa. Yan. So, We have Rev Motovlog. Chrisromz Motovlog Motovloggers. So, subscribe sa kanya. I will leave the description down below. Mr. Lakwatserong Koboy. Bweshika Motovlog. Diba? Jetmarco lang, mga pare ko. Yan, subscribe po ko sa inyong lahat. Ako, may naka-KTM. Wow, may ma'am. Hello po. Hello po, ma'am. Ay, mga pare ko. So, yun, dito na sila.